Yan po yung laman ng yellowfin tuna. Oh. So shoutout sa'yo, Boss Paeng. Shoutout. Ayan. Ayan o. Magkano ang presyo ng bangus dagupan? 170 kilo. So 170 ang per kilo ng bangus dagupan. No? Sa yellowfin tuna? 120 lang, 90. Ayun o. 120 at 90 pesos ang mga per kilo dito ng yellowfin tuna at bangus sa halagang 170 ang per kilo. Boss Paeng, salamat. Mga idol, salamat. So sa tulingan po ay 120 ang per kilo at sa galunggong ay 150. Yun. Boss, magkano yan? Gulyasan. Ilang piraso ang laman? Pito? Pito yan. Ayun o, 7 piraso po no, sa halagang 100 pesos. Ayun, sa halagang 100 pesos ay 7 piraso na ang laman ng isang plastic. Ganda ng tamba no, saka bisugo. Oo, boss. Kaya lang kilo niya, boss. Kaya. Ang Kilo, tamba, boss. 80 pesos? Oo. Murang wala rin. Pagka murang benta. Yun no, sariwang tamba no, sa halagang 80 pesos po ang per kilo. May bisugo, may hasa-hasa, may alakaak no. Boss, magkano yung 150? So sa cream dory po natin dito no, sa mga gilits na po, 150 ang per kilo. So shoutout sa iyo, boss. Oh, shoutout boss. Ang ganda ng balsa galunggong mo sa ito. Oo, Magkano kilo? 140 lang. So 140 po no. Balsa galunggong. Magaganda lahat yan, quality yan. Ayan no. Pag yan ay dinaing mo, napakasarap po niyan no. Malalaki. Shoutout boss Lando. Oh, okay. Shoutout sa aking makina dyan. Yan. Sa bahay. Wait lang kayo sa akin. Pasalubong kayo. Ayun, pauwi na siya. Magantay lang ang isang pamilya ha. Yan si Boss Idol no. Kala ko, sinigil ka. Yan. Okay, salamat. Boss Lodi, magkano ang bisugo mo? Kano? Yun o, 150 ang per kilo ng bisugo. Ang ganda ng talakitok natin, no? 150, dalawang piraso. No? Kanino? Boss, baliw. Oh, shit daw. So, ito po yung laman ng yellowfin tuna. Boss Alan, magkano yung yellowfin tuna mo per kilo? Kano? Yun o, 200 pesos ang per kilo ng yellowfin tuna. No? Yan po yung laman, no? So, sa mga gulyasan ay 100 pesos po yan. So 100 pesos ang kada tumpukan dito ng pusito. Madami na oh. Magkano ang yellowfin tuna? Ganda oh. Ayan oh. Yan po 130 po ang per kilo ng yellowfin tuna. Napakaganda no. Magkano yung lapu-lapu mo? Lapu-lapu, 140 malaki, maliit 120. Ito po yung 120, ito po yung 140 no. Yan po yung ginagawa sa lapu-lapu. Oh. Nililinis po yan. So, yan po yung mga kilo dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga seafood. Nabalita mo magkano? Alright, so good morning po. Mag-a-update po tayo ngayon sa Malabon Fish Market. So napakarami pong tao no, ngayong araw po ng linggo. So mag-a-update tayo ng mga panibagong kalakaran at mag-a-update ng mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-ikot dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, no? So, ganyang kadami ang ating mga kababayan na dumayo dito sa Malabon Fish Market. So, dagsa po ang ating mga mamimili, no? Dahil nga sa mga presyuhan na murang-mura po ninyong mabibili sa Malabon Fish Market. So, dito naman po tayo sa kabilang area, no? Talagang napakarami talagang tao na mga namimili sa ating bayan ng Malabon Fish Market. So, yan po yung mga mamimili po natin, no? So talaga sila ay naghahanap ng mga presyuhan na murang-murang mabibili ang seafoods dito sa Malabon Fish Market. So tara na, let's go!
Good morning. So, ang kilo naman po dito ng hipon, no, 260 oh. Sariwa at malalaking mga hipon. So, sa yellowfin tuna, no, nagkakalaga po ng 120 at 90 pesos ang per kilo. Yan po yung laman ng yellowfin tuna, oh. So, shoutout sa'yo, Boss Paeng. Shoutout. Ayan. Ayan, oh. Magkano ang presyo ng bangus dagupan? 170 kilo. So, 170 ang per kilo ng bangus dagupan. No? Sa yellowfin tuna, 120 lang, 90. ayun, oh. 120 at 90 pesos ang mga per kilo dito ng yellowfin tuna at bangus sa halagang 170 ang per kilo. Boss Paeng, salamat. Mga idol, salamat. Shout out! Nandito ka. Eh, nandito ka eh. Nakita ka doon kanina, ha. Nakita ka rito kanina. Shoutout sa'yo, shout. Kay Boss Alvin. Ayun, shoutout kay Boss Alvin. Dapat! So, dito po ang per kilo po ng isdang matambaka ay 130. So, sa tulingan po ay 120 ang per kilo. At sa galunggong ay 150. So, yan po yung mga presyo ng ating mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? Good morning sa iyo, Boss Lodi. So, dito naman po, ang kilo, magkano kilo ng tilapiyang Batangas? Oh, 100 pesos ang tilapiyang Batangas, no? So, grabe po ang ating mga kababayan na dumayo dito, no? Ngayong araw po ng linggo. Yan po, oh, nagkakagulo po ang ating mga mamimili dito, no? Dahil sa mga mababang presyo ng seafood sa Malabon Fish Market. Boss, salamat! Dami, no? Dagsana naman. Shoutout sa iyo, boss. Magkano pinya mo? 100 pesos lang. 100. Quality na. Yun, no? 100 pesos. Isang piraso. Isang piraso. 100 pesos po yung pinya, no? Isang piraso po yan. No? Libre talop na yan. Yun. Yung melon. Bumili natin, 60 lang. Ayun, no? 60 Libre pesos. ngiti na. Ayun, 60 pesos po ang isang piraso, no? So, boss, maraming salamat. Thank you. Salamat. Okay, salamat sa suporta. Yun, oh. Ayan na sila. Ayan na, ang dami nating mga kababayan. No? Shout out sa inyo. Ayun, shout out. Shoutout sa mga suki ko. Ayun, shout out sa mga suki ni Boss Lodi, no, dito sa Malabon Fish Market. Shout out kay Ate Mayra. Ayan, shout out. So, mga tulingan po natin dito ay 60 pesos or 50 pesos, no, ang tumpukan. So, galunggong ay 160 ang per kilo. May balsa galunggong din po dito sa halagang 160. Tulingan ay 100 pesos, no? Tapos alumahan po, no? 160 ang per kilo. So, magkano naman ang isang tabong tahong? Yun, no? 80 pesos po ang isang tabo ng tahong. Sa talaba, o yun, no? 80 pesos din po ang isang tabo, no? Ng ating mga tahong at talaba dito sa Malabon Fish Market. Salamat! So talagang busy ang ating mga kababayan sa pamimili dito sa Malabon Fish Market, no? Ate, ano, ikaw Portlando, ako. Mura na po bagsakan ng mga presyo natin dito, Portlando. Ayun. Yan o, mga 20-20 o. Isang kamitan o, may mag-istakan dito, Portlando. Ayun, dami, no? So ang sito po ay isang tali 20 pesos. Ayan. 10-10. So maraming salamat. Thank you. Kino?
So sa mga prutas po ay may mga presyohan na po nakalagay sa kanilang mga paninda, no? Ayan, no? Avocado, lagkitan, no? 60 pesos ang kalahating kilo. Yan po yung mga presyohan ng prutas dito sa Malabon Fish Market. Boss, good morning. So, maling, no? 2 for 150 ang dalawang piraso. Pag isang piraso po ay 80 pesos. So, sa mga viewers po natin na nagtatanong po dito sa pagbablog ko sa Malabon Fish Market, no? So, ngayon po ay araw ng linggo. Marami po tayong mga kababayan na dumarayo po talaga dito sa Malabon dahil nga sa mga presyuhan na murang-mura po ninyong mabibili. So, ang kagandahan po ng pagpunta dito, no? Alas 8 ng umaga. Dahil nga sa pagbaba ng mga presyo ng kanilang mga bentahan dito ng seafood. So, may mga alimango tayo, yan. So, matatabang alimango, no? Ito malalaki. Ito, malalaki. Ito. Magkano na kilo? 800. Iyon ang presyo ng ating mga alimango, no? Dito sa Malabon Fish Market. Yun. Boss, magkano yan? Gulyasan. Ilang piraso ang laman? 7? Ito yan. Ayun, no? 7 piraso po, no? Sa halagang 100 pesos. Ayun, sa halagang 100 pesos ay 7 piraso na ang laman ng isang plastic. So maraming salamat sa iyo, Lodi. Ayan, no? O, diba? Salamat. Okay, thank you. So ang talaba po natin ay sobrang tataba. Ayan. Tapos ang tahong, no? Ayun. So, isang tabo po niyan, Nay, 100 pesos, no? Ayun, 100 pesos ang isang tabo, no? 2 kilo na yan, yung isang tabo po ng tahong. Ang ganda ng tamba, no? Tsaka bisugo. Opo, 60 lang ito yan, boss. 60. Ang Kilo, tamba po. 80 pesos? Oo. Mura ko namin. Pagkamura ko, mura 60. Yun, no? Sariwang tamba, no? Sa halagang 80 pesos po ang per kilo. May bisugo, may hasa-hasa, may alakaak, no? So, ang ganda ng ating mga isda ngayon dito, no? Alakaak, kitang-kita naman po natin yung hasang niya, oh. Ayan, no? Talagang napakaganda ng ating mga isda, no? Ito po yung tamban, masarap iihaw to. Uy, Pangulong. Kabalik ako mamaya-maya dyan. Oo, sige. Salamat. So, sa ulo naman po ng 80 pesos, no, ang cream dory. So, shoutout sa iyo, Boss Tardons TV. Ayun, shoutout. Good morning. Dito pala si Idol natin. So, sa lumot naman po ay 240 ang per kilo. Boss, magkano yung 150? So, sa cream dory po natin dito, no, sa mga gilits na po, 150 ang per kilo. Boss, salamat. Yun, no? Kano ang galunggong mo, Lodi? Yun, no? Ito po, 100 pesos. Ito po ay 50 pesos. So, dito, magkano na per kilo? 160. So, 160 po ang per kilo ngayon ng ating galunggong dito sa Malabon Fish Market. Ang ganda ng tulingan, no? Sa tulingan, magkano? 120 lang. So, sa tulingan po ay 120, no? Napakaganda talaga. Boss, maraming salamat. Thank you. Shoutout po sa mga ka-vlogger dyan.
Talo. Yun, pwede tingnan yung ilalim, no? Magkano yung tumpukan mo ngayon, Lodi? O yun, no? Sa Purot Galunggong, no? 100 pesos. Sa Tulingan, ganun din. O, so 100 pesos, no? 4 na piraso na po yan, no? So, maganda ang ating galunggong burot. Sa halagang 100 piso at 50 pesos. So, sa galunggong bilog mo, magkano? 60. Ayun, no? 160. So, 160 ang per kilo, no? Kano boss? Pili na 160 boss. Alright, no? So, nagkita tayo dito. Nakita natin si Tony Vlogs, si Tardons TV at si Kuya Ed PX, no? Na tapos na silang mag-vlog dito sa Malabon Fish Market. So, tayo naman po yung hahataw ngayong araw po ng linggo, no? So, yan po yung mga presyo ng ating mga isda dito sa Malabon Fish Market. So, 120 ang per kilo ng bisugong bato, no? So, yan yung mga presyo ng mga galunggong, 100 pesos ang kilo at ang matambaka ay 100 pesos po ang kilo, no? So, okay, alright. Salamat po. Halika namin. So, shoutout sa'yo, boss. Oh, shoutout boss Ang ganda ng bala sa galunggong mo, sa ito. Oo, Magkano kilo? 140 lang. So, 140 po, no? Balsa galunggong. Magaganda lahat yan, quality yan. Ayan, no? Pag yan ay dinaing mo, napakasarap po niyan, no? Malalaki. Shoutout boss Lando. Oh, okay, okay. Shoutout sa aking makina dyan. Yan. Sa bahay. Wait lang kayo sa akin. Pasalubong kayo. Ayun, pauwi na siya. Magantay lang ang isang pamilya, ha? Yan, si Boss Idol, no? Kala ko, single ka. Yan. Okay, salamat, salamat. Single. Kala ko yung sasabihin, single nga, eh. So, dito po ang gulyasan po ay 100 pesos ang kilo, no? Sariwang-sariwa po yung asa-asa, oh. Panorin niya mamaya, boss Lando. 130, no? 130. Tawas matambaka yan. At bisugo. So, ang ganda ng ating mga isdang nakalatag dito sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po. Thank you. So, shoutout sa inyo. So, full force ubos na. Ulang balat mo na. So, ayan yung mga hipon natin, no? Boss Lando, shoutout kay Bulag. Iyon, shoutout kay Bulag. 70 kilo. Kano kilo, bossing? 70. O yun, 270 ang per kilo ng hipon na yan. So, ang lalaki, no? Na big size na hipon. Talagang 270 ang per kilo. Alright. So, yan po yung mga presyo ng ating tilapyang Batangas dito sa Malabon Fish Market, no? So, kilo naman po dito, no, ng ating mga hipon, 260 at ang pusit lumot ay 180. 25. Boss Lodi, nagkano ang bisugo mo? Kano? Yun, 150 ang per kilo ng bisugo. Nabibingi ako pag yung mataas yung presyo, eh. Pero mababa, 150, no? Boss, salamat. 250 naman po ang per kilo po dito ng hipon. So, may mga tumpukan po tayo dito sa halagang 50 pesos. Okay. So, sa yellowfin tuna, no? At so, shout out. Shout out kay Ate Potpot. Ayun, sa pamilya Bantot. Happy birthday! So, yellowfin tuna po natin dito na 100 pesos ang per kilo. Boss, salamat!
So, tulingan po natin dito, no? 100 pesos ang kada kilo. So, grabe pa rin po ang mga presyohan na nagaganap dito sa Malabon Fish Market. No? Talaga napakamura at mapapamura ka sa mga presyo dito. Alright, so pusit tumot, 240 ang per kilo. Yun. Yan ang kagandahan sa ating mga vendor dito. Talagang sinasama yung sarili niya. Makapag-post lang dito sa Malabon Fish Market. Yun! eh, 270 po ang per kilo dito ng hipon. Oo nga eh. Kahapon di siya nagtinda. Oo, hindi ka nagtinda kahapon. Shout out kay Avatar. Avatar, the Legend of Fish. Nasaan ka? Pero kahapon nandito siya. Pero walang tinda. Magkano balsa galunggong? 100 boss Lando. Yun, 100 pesos ang per kilo ng balsa galunggong. Bangus mo? 160 kilo. So, sa bangus po ay 160 ang kilo. Thank you. Magkano yung talakitok mo? Ito, Buslando. 150 lang isang balot, Buslando. Yun o, 150 yung isang balot ng talakitok. Ang dami o. Isa lang nila. Shoutout sa inyo mga bossing. Ano, Picardel Brothers. Shoutout sa Picardel Brothers. Ang ni Boss Alan Picardal ng Tunsuya. Oo, pares lang yung mag-asa. Ang ganda ng talakitok natin, no? 150, dalawang piraso. No? Ang kanino? Boss Alan. Shoutout ulit kay Boss Alan. Ando si Boss Alan eh. Asan ba? Ando sa kanila. Shoutout kay Boss Alan Picardal. Picardel Brothers. Picardel Brothers ng Tunsuya. So, alumahan po, no? Oh, lumahan, sandal lang yan. Sandali sa kalating kilo. Ayun, no? Isa't kalating kilo na po yan. 100 pesos lang po ang kada tumpukan, no? Kaya bigay ako ng 20 kilo. Nauwi sa tumpok, sandal. Ayun, no? Yellow pinto na. Medyo maliit. So, ang tulingan po natin, no? 80 pesos ang per kilo. So, sa tulingan pa rin po ay 70 dito, oh. So, yan po yung mga presyo ng ating mga isda dito sa Malabon Fish Market. So, 160 po ang pugita rito. Yan po yung mga presyo na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market, no? So, sa yellow pinto na ay 100 pesos ang per kilo. So, sa lapo-lapo, ang laki, oh. Shout out kay Jeff Baliw. So, shout out kay Jeff Baliw, na anak ni Don Ramon. Magkano yung lapo-lapo mo? May nauna na kanina. May nauna kanina. Hindi kilala doon Ramon. Magkano yung lapo-lapo mo? Laki, oh. So, 200 ang per kilo ng lapu-lapu, no? Shout out kay Jonel Baliw. Tsaka kay Chong Igme, shout out sa'yo. So, 150 ang per kilo po dito ng pusit lumot, no? So, sa mga tumpukan po ay 100 pesos. Yan po yung mga presyo ng ating mga panindang isda dito sa Malabon Fish Market. So, sa mga tumpukan po, nagkakahalaga po yan ng 100 piso, no? So, murang-mura pa rin ang ating mga presyuhan ng isda dito sa Malabon Fish Market. Boss, magkano ngayon yung alimasag mo? 200. So, 200 pesos po ang per kilo ng alimasag po dito, no? Tapos may pagi, ayan. Tayo, magkano ang pagi mo? Piso. Ayun, piso. So, 100 pesos po yun, no? Ang kilo ng pagi. So, sa tulingan o gulyasan ay meron din po tupukan dito sa halagang 100 pesos. Salamat sa inyo mga bossing. Ang ganda, oh. Isdang gabi.
So, yan po yung laman ng tuna, oh. Shoutout sa Ed Baliw. Oh, shit daw. So, ito po yung laman ng yellowfin tuna. Boss Alan, magkano yung yellowfin tuna mo per kilo? Magkano? Yun, oh, 200 pesos ang per kilo ng yellowfin tuna. No? Yan po yung laman, oh. So, sa mga gulyasan ay 100 pesos po yan. Pati doon po, no, mga 100 pesos na tumpukan. So, yan po yung mga isda nila, oh. Ang daming mga gulyasan, dagsa. Salamat! So, talakitok. Tapos lapu-lapu, no? Alright. So, ang ganda ng lapu-lapu, oh. Magkano na kilo ng lapu-lapu? So, 200 pesos ang per kilo dito ng lapu-lapu. Ito po, mga nagkakalaga ng 100 pesos ang kada tumpukan. So, gulyasan, no? 100 pesos ang tumpukan. Ay, tumalon na. So, alright. So, tumpukan ay 100 pesos din po dito sa gulyasan. Salamat. Alright, so dito naman tayo sa ating mga kaibigan, no? So, boss, magkano ang tumpukan mo ng pusit? So, 100 pesos ang kada tumpukan dito ng pusit, oh. Madami na, oh. Tapos may mga maliliit na talakitok. Sa tumpukan yan, 100 pesos din. O yun, oh, 120 ang tumpukan po dito, yan. So, marami na talaga tayong mga tumpukan na mabibili dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga nagkakalaga ng mga 100 pesos. Alright, so sa mga kababayan po natin dito, no, talagang ang ating Malabon Fish Market ay dinagsa ngayong araw po ng linggo. Dahil sa mga presyo po, talagang murang-mura po ninyong mabibili, no? Ang mga isda dito ay solido sa mga presyuhan na murang-mura talaga ang mga presyuhan. Sandals, 90 pesos ang kilo ng tilapiyang Batangas, no? 80 pesos naman po sa gulyasan at sa yellowfin tuna. Yan. Ito ng yellowfin tuna. Magkano ang yellowfin tuna? Ganda, oh. Ayan, oh. Yan po, 130 po ang per kilo ng yellowfin tuna. Napakaganda, no? Salamat po. Hoy, may bago na ako. Ayun, may bago na siyang paninda. 90 na lang. Oh, yun, 90 pesos po ang per Shout out kilo. sa bayaw ni Eli Bernardo, taga Bicol. Yun. Kararating lang. Ayun. Shout out, shout out. 90 na lang, 90 na lang. Sa tilapia Batangas, no, 80 pesos ang per kilo. Tapos sa tulingan po, no, 90 pesos po ang per kilo. 90 na lang. Nagugulat ka, mas lahat ka, saan ako lumulusot ah. Kaya nagugulat ako sa'yo, bigla ka na lumulutan pag nakakaikot na ako. 300 pesos. Ayun, ito 280. Ito 300 pesos, no? Ang per kilo ng hipon po dito sa Malabon Fish Market. Shoutout po sa inyo mga ate, kuya. So dito tayo kay Starstruck. Ayan, naghihiwa na naman siya.
Boss, Lando. Good morning, shout out. Kaya natin dalawa. So tulingan, no? Napakaganda ng ating tulingan, bubuli, no? Saka mga lapu-lapu dito sa Malabon Fish Market. May mga labayita rin po, no? Magkano sa hitong dagat, Lodi? Ditong dagat, binibigay ko na ng 100 ng kilo. Ayun, 100 kilo, no? Talagang bukid, 120 lang. Kaya lang may butas ng konti ha. Ayun. 120, no? Magkano yung lapu-lapu mo? Lapu-lapu, 140 malaki, maliit 120. Ito po yung 120, ito po yung 140, no? Yan po yung ginagawa sa lapu-lapu, oh. Nililinis po yan. So, yan po yung mga kilo dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga seafood. Labayita mo, magkano na ngayon? Labayita, 100. Yan, 100 pesos ang per kilo ng labayita. Alright. Bugita, 160 ka Lando. Tingnan damay. Oh, nandito po kami. Shoutout nga pala sa mga tao dyan. Bumili na sa Malabon. Ayun! Alright, so ang ating Malabon Fish Market ay dinagsa ng ating mga kababayan ngayon pong araw ng linggo. So napakadami, talagang murang-mura ang mga presyo ng seafood sa Malabon Fish Market, no? So, sa sitwasyon o sistema dito sa Malabon Fish Market, no, ang ating mga bilihin ay murang-mura po dito sa Malabon. So talagang dinagsa ng ating mga kababayan itong Malabon Fish Market dahil na sa mga murang presyo ng kanilang mga paninda. So shoutout po sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, at shoutout po sa ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market upang mamili, at shoutout po sa mga vendor po natin na masisipag para makapaghatid ng mga murang presyuhan sa ating mga kababayan. So shoutout kay Pelong TV, kay Lakay Adventure, kay Purnok TV, shoutout sa inyo, kay Tony Vlog, Ubuntin, Elmo Balyoso, shoutout sa inyo, at sa ibang vlogger pa rin po dito sa Malabon Fish Market at Burautan. So paki-like and share na rin po, at tulong niyo na rin po kay Boss Lando Explorer. So sa mga hindi po nag-skip ng mga ads, ay maraming salamat po sa mga viewers po natin na sumusubaybay kay Boss Lando Explorer. So hanggang dito na lang po. Ito po muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market, no? Enjoy and be safe po sa pamimili dito sa Malabon Fish Market. Bye-bye na po. God bless.